tayong pumunta o mamasyal sa Payamansyon at na-experience natin ang Payamansyon. Isa to sa dream come true, Cubs Chess. Napakasayang experience, napakababait lahat ng mga team Payaman. In-entertain nila tayo, na-appreciate natin yun. Pumunta tayo dun na hindi naman namin alam kung sinong dadala namin doon. Wala tayong in-expect, basta importante makapunta lang kami doon kasi nga Baka akala nila puro kwento lang tayo. Yung mga video. Pero mga Cubs, hindi na namin masyado na video lahat. Kasi syempre, chinerish namin yung moment na nandun kami. Pero eto, may mga konting tip naman. Meron. Hindi lang masyado tayong makulit o magulo doon dahil nai-starstruck kami. So ganito yung mga nangyari. Pero bago natin i-play yung mga nangyari kahapon, gusto lang natin paalala sa Cubs Station na meron tayong ongoing sale. Lahat po ng kikitain ng proyektong ito ay mapupunta sa munting tahanan. Kaya mga Cubs, kaya supportahan niyo yung Team Talas. Okay, Cubs Station, bili na kayo. Kasi meron tayong mapupunta. Tara, roll na natin to. Let's go! Good morning, Cubs Nation! Napakaganda lang umaga ngayong Cubs Chess! Ayan o, medyo raw ang vlog natin ngayon. Kakaiba? Kakaiba ngayon, mga Cubs! Halos hindi naman tayo maglalamon, food trip o magluluto mga Cubs. Pero special ang araw ngayon. At meron dalawang dito, piglet mga Cubs. Hindi ko muna tututok sa Alam nyo na si YouTube. May pupuntahan tong ating mga kongsinilyo. Ito mga Cubs ng mga ginagawa namin ngayon pagbibideo. Hindi naman namin alam kung isasama namin to sa vlog. Pero kung sakaling napapanood nyo to ngayon, abay, sinama na natin. Kita-kita tayo mamaya. May pupuntahan lang tayo pagkatapos ito. Magandang pangyayari! Let's go! High six! High six! High six! Ang Chinilyo! Merry Christmas! Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! Mga paa. Anong paa? Bakit paa? Siyempre, bakit paa? Tayo doon sa mga paa. Anong mga paa? Anong kaninong paa yan? Ano ba taga Paranaque yan? Hindi ko alam na ngayon tayo pupunta ron. Ang alam ko pupunta tayong Davao eh. Sana hindi tayo maligaw. Hindi ba kaya sa amin dito? Tol, hindi tayo maliligaw. Basta kasama nyo ako. Kasi palagi ako nandun eh. Kabisado ko yan. Kaya pala lumagpas tayo sa exit kanina. Para sa kaalaman nyo, Cubs Nation, 2 beses po kami lumagpas. Oh no! Alam niya daw. Alam ko yan. Kabisado ko ito. Nakailang balik na ako dyan, ha? Diretso lang. Diretso lang. Kaya na ba tayo na may diretso? Diretso tayo, walang nangyari. O yan. Totoo yun, turn right. Ito. Wala na mag-ibig. Sundan mo lang yan. Ito. Turn right. So hindi namin alam kung mali dito sa dalawa. Bahala na, tatakas ika si Mayor. Si Mayor nagsabi ng diretso. Wala akong alam. Tinawakan mo pa kasi. Hindi. Alam nyo, mas mabilis ito. Lumagpas na naman. Mas mabilis to kasi dire-diretso lang dito eh. Puro dire-diretso. Isang oras na dire-diretso. Hindi, ayan o, tama ito eh. 30 minutes na. Tanong nga natin. Oo, kita nyo? Oo, dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Tapos anong gagawin? Pagdating sa dulo. Natural, lumagpas eh. Lumagpas, tama ito. Pwede ba tayo lumagpas? Eh tayo, mga magagaling tayo magluto. Kalkulado natin lahat yan. Anong kinalaman mo? Di ba yung mga magluto, kalkulado yan. Oo, kalkulado yan. Oo, kita mo na. Balik tayo sa montage ng daan. Bahala na mga Cubs kung tama yung daan. Let's go! Sabi ko sa inyo, ako bahala. Darating din tayo. Ito na mga Cubs, dito tayo pwede magingin kasi natulog ko.
Maaga pa kasi mga kasi ngayon, ano pa lang, 6:30 in the morning. So, good morning sa inyo mga Cubs. So kung hindi man kami makapag-ingay, siguro highlights kung papakita pa rin natin. Kasi, ano may starstruck sila sa akin. Sa mga nandito, welcome sa akin. Tayo. Maraming salamat sa team pa yan. Na-starstruck na sila ako yung wala na. Oo, pinipigil na namin yung nararamdaman namin kasi Ganun talaga, Parang masaya. Ako parang natawa ako sa kanila kasi parang ganun din ako nung first time ko. Kaya mo ako ba rin? Wala natin ma-highlights natin. Siyempre kasama natin, wala iba. CEO. Hello, welcome sa Mansion. Siyempre, magandang pagpasok sa Mansion. Unless kasi may dala kayong picture. Masarap daw ang kotsinilyo ng Team Canlas. Maraming salamat sa inyo. Marami kasi nagsasabi sa mga Cubs Nation natin, mga nanonood na magkamukha daw kami. Mas pogi talaga to eh. Pogi talaga, tsaka mas mayaman eh. Sobrang yaman. Mas pogi. Kaya, huwag na kayo magtalo. Ako pinaka-pogi talaga. Parang nagkabalik ko na yan, tapos tinulak dun. Ay, hindi totoo yun. Bahala kayo dyan. Ayan. Thank you mga Cubs. 촉촉한 이 바람을 그리워했었지 한참을 달려온 이 거리 끝도 없이 펼쳐진 너의 Picture tayo mga fans ko Mabig ko Ako kasi pag may camera talagang yung mga fans ko pinapansin ko yan. 주저하지마 여기까지 와서 Pag off-cam na lang. Oh, thank you po. Salamat. 지칠 지친 너를 So guys, meron din namimigay. Andun! Nakalatak doon. Ano nga, hindi namimigay si Dato. Ay, ano yun? Takot talaga to mga idol. 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 받아주길 Mga Cubs, gabi na rin. Time to go home. Nag-enjoy kami dito sa Maya Mansion. Ipapasalamat kami sa lahat ng mga timpay. Medyo raw na yung mga mapapanood nyo. Kasi totoong pauwi na kami. Ano po kami? Thank you. Ay, tara. Thank you. Pwede nyo po i-maxiw yun, tsaka sinigang, tsaka sisig. Team Canlas TV Cotsinilyo. Thank you. 그게 바로 너의 이미지 주저하지마 여기까지 와서 Hopefully may... Kita rin yung magkapatid. Baka magawa natin thumbnail. May nagsasabi ang nag-iisipin nyo. Uy, thank you. 무너진 가슴 안고 돌아온 Ikaw lang. Angel pala. Oh, ito, pang ilang outro na natin to. Pangatlong outro na namin mga Cubs to, alis na talaga kami. Siya. Maraming salamat Cubs Nation na muli po kami ang Team Canlas. Siguro na lang. Nagpapaalala sa inyo. Sana nag-enjoy kayo dito sa Team Payaman. So, huwag makakalimutan lagi yung tatandaan. Manyaman. Jenny. At ayun na nga mga Cubs. Napanood nyo ang naging experience natin kahapon dun sa Payamansion. Again, thank you sa Team Payaman, sa lahat ninyo, si Boss King, sa lahat ng nandun.
Pati yung wala sa video. Ayun na nga, wala, Kasi mga wala busy rin sila doon, actually, wala si mga Boss busy Kong, rin. alam niyo naman na medyo buntis si Madam B, so siya talaga nag-aalaga doon at baka talagang sobrang busy nila ngayon. Hindi na kami naghanap Kasi, ng mga tao. Alam mo, na- obsessed, kaya pumunta kami doon kahapon after nung Christmas party nila. Oo. Christmas party daw sa Oo, Vegas. syempre, Mga pag- puyat, pagod. Hindi ko alam kung tamang timing ba yun, no? Pero kahit ganun na, Thank you very much. na-accommodate pa rin nila tayo. Napakabait. Mababait silang lahat. Lalo na si Boss King, ang kulit, tsaka si Yong. Oo. Talagang tinambayan tayo. Thank you very much, Team Bayaman. At syempre, hindi tayo makakapunta sa Team Payaman kung wala si Mayor TV! Salamat sa Team Mayor. You so much, Tol. Thank you very much. At sa susunod ulit, magkita-kita tayo. Siya talaga yung... Tropa natin yun. Oo, siya talaga yung naging tulay para makapunta kami doon sa Mayor TV, isa din sa close namin. Sobrang bait niya talaga sa amin. Sinusuklihan natin ng pagkain. Hindi, ganun naman talaga kami sa buhay, magkakaibigan, kahit sa pamilya. Parang ano yun, give and take. Stick mo na. Anyway, siguro ito na yung year-end video natin. Happy New Year sa inyo. Thank you very much. At sino na lagi nagsasabi sa pagkakala sa inyo na Happy New Year, ha? Advance Happy New Year mga Cubs! At huwag makakalimutan lagi nyo tatandaan. Yaman. Bye, peace out. At totohan Wala akong dalang panyo. Buti na lang, may dala akong flip book. Isang beses ang nagamit. Sabi ko na yun, kaya nila. Hindi kasi pangit sa video pagka malagkit. Hindi tumawa sa camera. Sa camera. ating pagsinta, wag nang matigil pa. Kapit lang tayo sa isa't isa, kahit na marami ang pumipigil. Kahit nasaan ka man, ikaya hanapin at totohanin natin